Grabe, sobrang init. Ay, makakain dito. Uy, may mangga dito ah. Hey guys! Welcome to my kitchen. Grabe, sobrang init na talaga ng panahon ngayon. Pero ang maganda, kahit na sobrang init, sobrang uso din ngayon ng mangga. Kaya naman naisip kong gumawa ng simple mango graham recipe para naman mapreskohan tayo kahit sobrang init ng panahon. Ginagawa ko itong sago, nabili lang to sa palengke. So, kadalasan yung mga sago, walang lasa. Kaya ang ginagawa ko, pinapakuluan ko muna sa isang tasa ng tubig na mayroong asukal. Para kapag hinalong na sa shake, mayroon pa din siyang lasa kahit na siya lang yung nakakain mo. So, isang tasa ng tubig, tapos yung asukal, mga isang kutsara lang. Hintayin lang kumulo, tsaka matunaw yung asukal bago ilagay yung sago. Ngayon, gumukulo na tong tubig na mayroong asukal. Sa maliit na fry pan ko lang pinakulo para hindi sayang sa gas. Konting kulo lang to kasi yung sago kapag masyadong napakuluan tsaka napainitan, natutunaw to. Kaya isang kulo lang tapos kapag nag-boil na siya, patayin na yung apoy. Set aside lang to. Ito yung pinakauna kong ginagawa para kapag tapos ko na yung shake, malamig na din yung sago. Tuturuan ko kayo ng dalawang paraan kung paano tamang pag-slice ng mangga. Pang dessert or panghain lang yung mangga. So yung kutsilyo, hawakan yung pisngi ng mangga, tapos hahatiin mo lang pahaba. Ngayon naman, kabila naman, mula sa kanan, papunta sa kaliwa. Medyo malaki lang yung kutsilyo ko kasi wala ako ibang kutsilyo. Pero kung kayo sa bahay, mas maganda kung maliit para safe lang. So nahati ko na to, criss-cross lines lang, tapos ngayon ipupush sa ilalim. Yan na yung itsura. So ito na yung panghain. Ito naman, para sa mga pangluto, pang dessert. So 'di ba nahati mo na yung pisngi, kuha ka ng baso. Yan, isa-slide mo lang yung balat. Kailangan lang maghiwala yung balat at saka yung laman. Yan, so natanggal na, malinis na yung pagkatanggal, walang naiwang laman, tapos yung buong laman nasa baso na, pwede na ngayong magsimulang mag-shake. So ito lahat ng gagamitin ko, 5 pisngi lahat to, tapos merong evaporada at all-purpose cream. So equal part lang to, 1:1, isang tasa ng evaporated milk, tapos isang tasa din ng all-purpose cream. Wala kasi akong measuring cup, kaya tasa na lang sa bahay ang ginagamit ko. Yung iba, kung gusto nyo ng mas matamis, pwede nyo lagyan ng sugar. Pero kasi matamis naman na yung mangga, tapos hindi masyadong matamis yung panglasa ko, kaya hindi ko nalalagyan ng asukal. Yung iba, inuuna nila yung mangga kapag nag-shake. Pero napansin ko kasi na kapag ganun ang ginagawa, kapag puno na yung blender mo, hindi na masyadong nadudurog yung yelo. So, unahin ko ilagay itong yelo para kapag nilagay ko na yung mangga, siguradong durog na yung yelo. Kapag na-blend na yung gatas at saka yung yelo, lalagay ko na ngayon tong mangga. So ngayon ilalagay ko na sa baso ang mga ingredients. So una, yung sago. Sa ilalim yung sago para kapag humigop ka gamit ng straw, ito agad yung makukuha mo. Ito na ngayon yung mango shake, maglagay lang siguro ng mga kalahati. Sa gitna ng sago at ng mango shake, ang lalagay naman ngayon yung graham na crushed. Tapos, maglagay ulit ng mango shake. Lalagyan ko ulit ng sago. Meron pang natira na all-purpose cream, kaya lalagyan ko lang sa ibabaw. Crushed graham ulit, lagyan sa ibabaw. Sarap. At ang pinakahuling ilalagay na, ito naman yung kaninang mangga na hiniwa ko. So ito itatopping lang sa ibabaw. At ito na ang aking easy mango graham shake recipe.